So, ang kailangan natin sa sapin-sapin natin ay 2 cans of gata, 1 can ng condensed, and ube flavor, which is violet, and food color na yellow. Or green, whatever you desire, kung anong gusto nyo. And sugar, and of course, yung glutinous rice flour natin. So, ang kailangan lang natin dito ay 2 cups of glutinous flour and then 1 cup ng sugar. So, start natin. So, 2 cups na glutinous flour. 1. And 2. And then, may matitirang konti. Tabi lang natin. And then, 1 cup of sugar. This time, sugar. Mix lang natin yung ating glutinous and sugar. Para hindi tayo mahirapan mamaya. Then, lagay na natin yung condensed milk. And then yung ating 1 can gata. So, ganyan siya. Mix lang natin sila. Mix lang. Mix lang natin. So, you can see para makita nyo. Mix lang natin ng dahan-dahan kasi dito katulad ng flour na madali lang siyang i-mix. Mix natin hanggang sa siya ay well combined and wala nang buo-buo. So, once na na-combine nyo na siya or malapot na siya at wala nang buo-buo, paratihin natin siya sa 3. Kung gusto nyong ibang kulay, katulad na sa akin, ni-ready ko is yellow and yung ube flavor na violet. Ayan. Mas maganda siya. So, sige, hatiin na natin sa 3. Kung gusto mo sukatin, it's up to you. But ako, dahil lagi ko na siyang ginagawa, tansyado ko na kung gaano karami yung hati nilang 3. So, before, ginagawa kong 3 kulay, dilaw, green, and ube flavor. So, now, I'm gonna leave 1 color stay as it is, white. And here, sa taas, yung violet natin. So this one will be white. This one. And this one is yellow.
tayo, habang nagpapakulo tayo ng tubig sa ating steamer, i-prepare natin yung ating lanyera. It's either here, since ang customer ko ngayon ay gusto niya ng mas malaki, so dito ko na lang siya ilalagay. Dahil big round ang gusto niya, so dito ko ilalagay. So guys, ito talaga yung ginagamit ko sa pambenta ko sa size. And then, sakto kasi yun dito. But since ang aking customer ay mas gusto ng size na mas mataas na sapin-sapin at mas bigger ng konti, so ito ang gagawin natin, gagamitin natin. So, but this one is optional guys. Whatever na molder you have or lanyera, is fine as long as kasya dun sa steamer nyo, walang problema. So, here, as you can see, kumulo na ang ating steamer. Ready na yan. Hinaan natin ng apoy dahil nasa malakas na apoy siya. And then, start na natin ilagay yung unang layer. Ang unang layer ng ating sapin-sapin, gusto kong ilagay yung white. So, habang kumukulo siya, ilagay na natin yung white natin or whatever you want guys na color ng sapin-sapin. And then, yan. Wait lang. So, si white ang in na natin. This one ay 15 to 20 minutes nating stay sa ating here. Orasan natin guys 15 to 20 minutes. Takpan natin. Sa iba nilalagyan siya ng towel na malinis para hindi tumulo yung ano. But in this case, napansin ko pareho lang rin. It's up to you. Optional yun guys. But for me, it's fine. Kasi okay naman siya sa akin. It's up to you kung gusto niyo lagyan ng towel bago niyo ilagay yung takip ng ating steamer. But for me, hindi ko na siya nilalagyan. So, wait lang tayo. So, here. Next na natin yung second layer, guys. So, tanda na tayo dahil mainit. Next na natin yung second layer natin. Pantay lang natin. Then, salang ulit natin ng 15 to 20 minutes. Depends yan sa apoy nyo kasi guys. So, basta alam nyo luto na. Yan na. Yan na yung magiging labas. Second layer. Sara na natin. After 15 to 20 minutes, yun lang natin kasi matubig yung ilalim. Lagay na natin yung ating last layer. Yung ube. See? So, pantay. Lagay natin. This time, it will be 20 to 25 minutes. Sa last part para sigurado luto na natin. Maya-maya na natin takpan. So, ano muna natin yung taas. Kasi, para hindi mag-bubbles yung sa taas. So you can see, yan na yung pinakataas. Diba? Takpan na natin. At hintayin natin ng 20-25 minutes. It depends sa apoy nyo guys, but the time, estimated time to 20 to 25 minutes is luto na ang ating sapin-sapin.
So, here, patay na natin. And then, kunin na natin, mainit. Natin. Tandahan tayo, dahil kumukulo pa siya. As you can see, guys, ayan siya. Ganyan ang kalalabasan niya. No worries about this, huwag yung alalahanin yan. Ipat natin. Yes. Ganyan siya. Mataas siya kumpara dun sa dati natin na maliliit. May molder. I-brush natin yung oil sa taas. And then sa gilid. Habang kinukuha natin later yung oil ng ating batik. Para hindi dumikit. So, habang kinukuha natin siya, mainit pa to. Habang kinukuha natin siya dun sa ating molder, pinaglagyan. Ayan na guys, yung ating sapin-sapin. So, prepare natin i-cut siya into 12 pieces. So, ready na lang. Start lagyan na naman. Para pinaka linya. Para maya ready to cut na. Napakalambot na ating sapin-sapin. Ayan, ready to cut na natin since nalagyan na natin siya ng linya. So, ayan. Habang kinakat nyo, dapat meron kayong oil para hindi siya bumalik. Maghiwalay siya. Yun yung oil ng latik natin, ha? As you can see guys, yan ating latik, sapin-sapin. So, ililipat natin siya there. One by one natin siya ililipat. So, ayan na yung ating sapin-sapin guys. So, lagyan natin siya ng ating latik. Napakasarap na latik, sapin-sapin.